We're going to Subic with Subang, my sister, Sally, and JR. We're waiting for Raven. Mga bakla. Sila Marilyn. Tagal, ang tagal nila. 2 hours later. Carry pa naman. Kami na lang sa huli. Bataan to? Bataan lang to? Oo. Pinalupihan na yun. May bilangan pa? Oo. Face shield. Ayun na face shield. Eh, tura mo. Haggard. Haggard be like. Ito naligo na sa pawis. Oy mo. Nakangkas ka na kayo, agad ka pa, no? Init. Pagod na yung... Hi! So we're here in Subic Bay. Taba. Ipa-picture na tayo. Sige. Ganda dito. So, let's witness Subic Bay. So we're here in Subic Bay to witness. Tingnan niyo yung sunset. Ganda. Ay, ganda! Ganda! Ito, maliit lang. Ito mo yung ano ng Oo nga. araw. Yung reflection niya. Ang ganda. Madala ng dagat. Okay, pwedeng po. Mumotor lang namin. Sana all naka-live. Uy, yung ganda. Nakakaputi yung araw. Nagdala po ng Bakit? dagat. Sige, i-atid ko sa inyo, nakagrab. Pandala daw ng dagat. Pandala po ng dagat. Sige, i-grab natin yan. Meron tayong mga kasamang vlogger. And Facebook liver? Ang tawag sa nagsi-Facebook live? Facebook. Liver? Streamer? Sabi ko daw liver. Bakit pwede naman Facebook liver? Liver. Streamer, liver. Alam mo bakit? Kasi magmumukhang TV. Port nga siya. Gusto naman si Raven. Ayun. Wala pa rin nahuhuli. Ano yung isda? Oy, Raven! Wala ka pa rin nahuhuli! Ang tagal! Si Raven, nangingisda. Wala pa rin nahuhuli. Ano ba yan? Bakit kasi dyan? Mababaw yata dyan eh. Ay, nabalita
dyan! Nakauli ka na ba ng pating? Ito, asan yung baklang Raven? Ito mo naman si Raven, oh. Namimingwit, tumabakla. Ito. Namimingwit siya. Ayan siya. Ayan yung naka-whites. Ayan siya, si Raven. Baklang Raven. So we're still here in Subic Bay. Kaya lang, sige pwede. So na-witness namin ang pagbabaha ng haring araw. Yan, oo. Ang pagbaba ng sunset. May kumagat? Kinakain lang nila? Ay, kanina din eh, na ano. Kantahan mo kasi! Gawin niya yung buong Jollibee na Kantaan mo lang Your Love! Oo, ano? Your love is like sun. The lights of Dapat tayo yung buong Jollibee, hagis siya na doon. Oo nga. Lulupungin niya lang yung isda. Raven! Jollibee daw ipakain mo! Jollibee! Ayan, okay, pakain mo lahat. Pang ano yun? Look at this dude. Wait. Pero nakaburo yata yun eh. Nakaburo daw yun. Ay, parang ang iksi kasi ng Wala, ano mo. layuan mo ba? Tali. Naputol kasi kanina, di ba? Ah, naputot? Ayun! Magalaw talaga. Nag-iisa ka na lang dyan. Look. Oo, maganda yun. Uy, magbo-bonfire pa tayo. Wala. Ano ba kasi May nangyari? Olongapo dito? Paano mo nalaman? Meron. Paano mo nalaman? Day lang. Lagi yan dito. Hindi kami pwede ano, hindi namin alam Ayun. dito. Saka, di ba pagka... Di ba port yan? Port nga. Dagdagan mo! Hindi match. Port. Si port yan. Dapat kasi Jollibee yung pinapakain niya eh. Pinabastusan ko kayo sa ngalan ng mga firefly.